Hello po, ako si John, 14 years kidney transplant. Ngayong araw to magbabasa tayo ng tanong at ito po yun. So kung sakali na tumigil ka sa pag-inom ng gamot kahit matagal na na-adapt na katawan mo yung kidney, may possibility pa rin ba na ma-reject? Paano yung long-term effect ng gamot mo sa new kidney mo ngayon? Sa mga hindi po nakakaalam, kami pong mga kidney transplant, e eh, umiinom po ng anti-rejection medicine for life na po yun. So sa mga magtatanong po dyan kung ano po yung anti-rejection medicine na yun, ayun po yung mga immunosuppressant na gamot na kung saan um, papadaliin na lang natin. Um, yung, yung gamot na yun ay eh, nakakatulong para bumaba yung immune system namin. So kailangan bumaba yung immune system namin para hindi atakihin yung bagong kidney namin. Since yung kidney namin is foreign, hindi po sa amin yon eh kailangan po eh, maprotektahan -ma namin yung immune system na bumaba po siya. Kaya tulad ko, hindi po ko umiinom ng mga kahit anong mga vitamin C kasi nakaka po yon sa gamot na iniinom namin. Correct me if I'm wrong kung mali ako or kung may kulang ako. I-comment nyo lang sa baba. Pero ayun po yung understanding ko para madali ko may paliwanag sa inyo. Ngayon, yung tanong dito, what if hindi kami makainom ng gamot? Um, what if na makamiss kami kahit isang perasong gamot? ano yung magiging effect sa katawan namin kahit matagal na. Malaki po. Malaki po ang magiging epekto nyo. Eh, maaari po ma-reject. Magkaroon po ng, ng, rejection sa part namin at ma-reject po yung kidney namin. Kahit matagal na po kami mga transplant. Kung makakamiss ka ng isa, eh, hindi naman siya magkakaroon ng malaking effect na mismo araw na yung ma-reject. -re Pero, in a long run, kahit nakalimot ka ng ilang beses, maaaring ma po ang kidney. Um, kaya mortal sin po sa amin yung mga kidney transplant na makalimot sa gamot. Tulad ko, makalimot ako na lahat. Cellphone, pera, basta wag lang yung gamot. Kaya may oras kaming sinusunod. Tulad ko, 7am tsaka 7pm, kailangan ko mainom yung mga anti-rejection medicine ko. Baga kaming mga kidney transplant, eh nakadepende na po kami sa gamot na iniinom namin. Ngayon, ang long-term effect ng pag-inom ng anti-rejection medicine, eh hindi ko po alam. Kasi ayaw ko po mangyari sa akin yun na magkaroon ako ng rejection, not on wood. Um, pero hindi natin masasabi. Hindi rin alam ng doktor, hindi ko rin alam. Si Lord lang talaga nakakaalam yun. Um, hindi natin masasabi yung magiging effect niyan. Pero ang effect kasi, based sa sinabi sa akin ng doktor, maraming cost na side effect na pag-inom ng anti-rejection medicine. Uh, Pwede yung toxicity, tulad na nangyari sa akin, kaya nag-iba ko ng anti-rejection medicine. Ang tanging kalaban lang kasi namin mga kidney transplant is yung talagang rejection talaga ng kidney namin. Yung iba, nagkakaroon ng pneumonia, may mga side effect, tapos tinatamaan na lang din yung... Kaya nagkakaroon ng rejection. Kaya sa nagtanong po dito, eh talagang mortal sin sa amin na, na makalimot sa gamot um, yung talagang hindi pwedeng mangyari at hindi pwedeng makalimutan. Kaya kailangan namin uminom ng gamot sa tama. And ayun lang talaga yung gagawin namin eh, uminom na ng gamot. At ito pa, um, in addition na lang din, um, kung itatanong nyo kung gano'n yung lifespan ng isang kidney transplant, um, kung magbe-base po kayo sa Google kasi, eh, meron mga, mga 10 years, 5 years, pero percentage lang kasi yun. Huwag po kayo maniniwala doon. Percentage lang yon, May kilala ko, umaabot ng 30 years na, 20 years na, tulad ko 14 years, di ba? Kaya nasa tao pa rin yun and depende pa rin po kay Lord. Ayun lang po. At ayun lang po, Sir EJ, sana nasagot ko yung tanong nyo. And sa mga kidney transplant dyan and sa mga, sa mga future kidney transplant, please lang, huwag kayong magpapabaya sa gamot. Palagi nyo pong iinom yun, yung anti-rejection medicine nyo no matter what happen, kahit wala kayong pambili, wala kayong pagkukuwanan, gawan nyo ng paraan. Gawan nyo ng paraan kasi yun talaga yung importante. Kaya doon pumapasok yung show money. Kailangan may pera talaga kayo once na transplant kayo. Ingat po palagi ang galbes sa atin lahat.